Sa ulo ng mga nagbabagang balita, temperatura sa Baguio at probinsya ng Benguet bumagsak. Tips upang makaiwas sa sunog ngayong holiday season ipinaalala. Zero casualty sa paputok, target maabot sa bagong taon. At seguridad at trapiko, tututukan ng BCPO ngayong holiday season. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbag na malam Amiyanan, Luzon. Narito na ang may init at bagong mga balita. Tututukan ngayon ng BCPO ang mas maigting na seguridad at pagbabantay sa trapiko sa pagsisimula ng simbang gabi at pagdagsa ng mga turista sa lungsod. Narito ang report. Magta-30 minuto nang nag-aabang ng masasakyan ang magkapatid na Alvarez sa kahabaan ng Marcos Highway. Pero para sa kanila, normal na daw ito. Basta ganitong mga ganitong oras mahirap sumakay. Parang nasanay na rin kami, sir, na ganito. Kaya yun. Maaga pa lang lumalabas. Oo, maaga pa lang naglalabas. Kaya ngayon lang kami natanghalian kasi marami. Kanina, ramdam ang pagbigat ng trapiko sa Marcos Highway. Isa lang ang magkapatid sa mga apektado sa pagbigat ng daloy ng trapiko tuwing Disyembre sa Baguio City. Kaya tinututukan ito ngayon ng Baguio City Police Office. Dito naman sa may traffic situations, nakatap na po si Chief Traffic Traffic Unit para sa traffic scheme kung may bago man na may ilalabas. And then dito sa may area ng tourist spots or tourist destinations natin, may nakadeploy din po na kapulisan ng Baguio, sir. Sa ngayon, ipinapatupad ng Traffic Enforcement Unit ng BCPO ang traffic scheme sa Leonard Wood Road. Ang mga sasakyang galing Teachers Camp at papunta sa Botanical Garden ay dadaan lamang sa Leonard Wood Road. Ang mga sasakyang magmumula sa Pacdal Circle at papunta naman sa Teachers Camp, kailangang dumaan sa Navy Base Claro M Recto Road. Maliban sa trapiko, tinitiyak din ng BCPO ang seguridad sa pagsisimula ng simbang gabi. Doon yung personnel natin na nakadeploy sa mostly sa 6 na areas, yung sa churches, sa may airport tayo sa Loacan, yung sa may drinking establishments kasi talagang alam natin na pupunta yung mga gustong mag-celebrate din. So kailangan strict implementation pa rin ng ating curfew hours dyan. Naka-red alert na ang BCPO upang matiyak ang ligtas at maayos na pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon sa lungsod. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nagbigay naman ng tips ang Bureau of Fire Protection Pangasinan upang maiwasan ang sunog ngayong Pasko at Bagong Taon. Magbabalita, Jose Robert Inventor. Sa kabi-kabilang pailaw at paggamit ng sandamakmak na appliances ngayong holiday season, ipinaalala ang banta ng sunog. Most of fire incidents, ma'am, ito po galing po sa mga bahay, ma'am. Ito yung tinatawag na careless naman. Wala silang pakialam doon sa kanila, ma'am. Fire safety tips sa kanila. Pabayaan nila lang, for instance, may nagluluto, gano'n. Nagluluto sila, in terms of alis sila, gano'n. Makikipag-chismis, ma'am, gano'n. Yan ang mga basic one, ma'am. Basic tips. Nakikimarites na, ma'am, di ba? To avoid any, para maging masaya yung pan natin. Masaya yung Christmas at saka yung New Year natin, ma'am. Iwasan po yun natin yung magmarites muna. Siguro din natin na lahat ng appliances, ma'am, dapat i-unplug natin. Di ba? Yan ang basic tips, ma'am, sa fire safety. Pagdating sa mga home. Dapat daw isaalang-alang ang iwas sunog tips. First up, ma'am, ito yung dapat dahil ito ngayon, Christmas, pag bumili tayo po ng Christmas lights po, dapat meron siyang tinatawag na import community clearance. Ito yung ICC, ma'am, the word ICC, ma'am. Suriin din kung mayroong mga exposed wires na maaring pagbulan ng sunog.
Layon din ng ahensya na maabot ang zero casualty pagdating sa pagpapaputok ngayong bagong taon. Tingin po namin sa pagkakasinan dito is to ensure healthy and safety celebration of our Christmas. As we have known, ito po ang cause ng emergency cases. At alam niyo naman, for years, dahil sa COVID, pagod na pagod. Ngayong taon nakapagtala na ang probinsya ng 18 kaso ng fireworks-related injury. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Recent developments sa ating sistema, ito yung sa Tulfo brothers, si Senator Raffy as well as Secretary Erwin. And both have been previously convicted for the crime of libel, no, by the Supreme Court. In fact, that of Senator Raffy was recently affirmed by a decision written by Justice Marvic Leonen. And siguro ang discussion natin is, will the conviction disrupt or affect their performance as government officials? You take note that in holding a position, ang kailangan ng ating mga government officials, especially those occupying high government posts, ay yung tinatawag nilang integrity. And it involves honesty, the reputation, etc. And ang conviction for libel is a crime involving moral turpitude. And pag meron po tayong moral turpitude, ang ibig sabihin lang yan, there was some sort of fraud, falsity, or dishonesty on the part of the accused in this case. Ang moral turpitude is a ground to remove a sitting public servant from his office. So it does not matter kung appointed ka o elected ka, because when there is a question of your integrity, then you either be removed or you voluntarily resign. That is one of the reasons why yung appointment ni Secretary Erwin doon sa DSWD has not been confirmed for the second time by the Commission on Appointments, because there is a question of his integrity to serve as Cabinet Secretary. Ang sinasabi nila, yung high standards provided for by Republic Act 7613 or yung Code of Conduct for Government Officials has not been met by the Secretary. Of course, meron pa siyang isang problema, yung kanyang citizenship. Now, on the part of Senator Tulfo, yung kanyang question on conviction is a question raised by the former wife of the senator in a petition filed before the COMELEC, but which has not been acted upon by the COMELEC. Ang importante dito yung material misrepresentation na ginawa niya nung sinabi niya that he has never been convicted of any crime in the country. Ito yung kasama sa COC. And if this can be proven that one, meron siyang final conviction for libel, two, there is material misrepresentation, then he will be booted out doon sa kanyang Senate seat. So, these are now the questions na hinaharap ng Tulfo brothers, and hopefully there will come a resolution of their cases before the end of the year.
Susunod, temperatura sa Baguio at probinsya ng Benguet bumagsak. Yan at iba pang mga balita susunod na. Merry Christmas, everyone! May we all be reminded that this season is about Jesus Christ, a God who became a human being to die, that we may be saved from our sins. He came to earth as a gift of salvation to humankind. Christmas is not about materialism or excessive spending. It is about reflecting on the life of Christ. Let us all endeavor to be like Him who gave His life for us. Let us use the season to reflect, to see how we can be more of service to others. I join my family in greeting everyone a very Merry Christmas and a prosperous New Year ahead. Baboy, baka, kabayo, kalabaw, kambing, manok, pato, bibe. Lahat ng ito pwede sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang bago at epektibong animal feed supplement. Puno at kumpleto ng mga essential vitamins, minerals, probiotics, calcium, amino acid, omega-3, D3 at electrolytes. 1 o 2 kutsara ng King's Vita Plus i-mix lang sa tubig o feeds araw-araw at kikita ka na sigurado pa ang iyong pag-asenso. Mabibili sa mga Agrovet stores ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Kapag ang bawat isa ay protektado, ligtas at kompleto ang Paskong Pilipino. Ngayong December 5 to 7, isama na sa Bakunahang Bayan ang mga bagets edad 5 hanggang 11 at mga kapamilya at kaibigang edad 12 pataas para makuha ang biyayang proteksyon, handog ng mga bakuna at booster. Dahil sa Bakunahang Bayan, bawat Pilipino mas pinaslakas ang proteksyon. Alamin kung saan ang pinakamalapit na bakunahan sa inyong lugar sa tulong ng inyong LGU. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa bow! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Bumagsak naman kaninang umaga ang temperatura sa Baguio City at sa probinsya ng Benguet. Kaya kanya-kanyang diskarte ang mga residente upang maibsan ang lamig ng panahon. Darito ang report. Kanya-kanyang diskarte ang mga residente at turista sa Baguio City maibsan lang ang malamig na panahon. Isa na dito, si Nicole. If gabi po nagkukumot, tsaka kape. Pero si Marites, iba naman ang diskarte. Tuwing umaga kapag malamig, nag-iinom ako ng tubig na maligam, ayaw maligam. Tapos, siyempre, kagaya namin matatanda, talagang malamig talaga. Kaya lagi ako nagja-jacket. Malaking tulong daw ang mga diskarteng ito lalo na't bumagsak kanina ang temperatura sa Baguio City. Since October, 14.1 degrees Celsius yung pinakamababang temperature na naitala natin. And naitala yan kanina, ngayong December 19, 2022 at 5:45 in the morning. Ayon sa Pag-asa, epekto daw ito ng hanging amihan. Usually naman kasi ang amihan is nagpipik talaga by the end of December until siguro sabihin na nating end of January.
Tapos slowly decreasing na yung strength nito by February. Pero mararamdaman pa rin natin yung kalamigan nito hanggang March, first week or second week. Nakapagtala din ang pag-asa ng 10.7 degrees Celsius sa Mount Kabuyaw sa Tuba, Benguet. Ipinapaalala naman ng City Health Services Office sa publiko ang pag-iingat pa rin sa sipon at ubo ngayong malamigang panahon na maaaring maging sintomas ng COVID-19. Kaya mahalaga pa rin protektahan ang sarili gamit ang mga bakuna. That's why we encourage everyone to update their vaccine as we prepare for that. Dahil ang binabantayan na natin are not just numbers getting positive, but the people who gets to be hospitalized. So good news is that our healthcare utilization currently is at 15%. So there was dissociation. Maraming kaso pero konti ang na-hospital. What made the difference is the vaccine. Sa huling datos ng DOH Cordillera, mayroon pa ring 463 na aktibong kaso ng COVID-19 sa rehiyon. Karamihan sa mga ito ay mga mild at asymptomatic. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, zero casualty sa paputok, target maabot sa bagong taon. Ang detalye susunod na. Saan ka magbabagong taon? Sa bahay? Nagsasaya kasama ang pamilya? O sa ospital na nakaratay na nasabugan ng paputok ang kamay? Nasa kamay mo ang desisyon. Saan mo gusto magbagong taon? Ipagdiwang ang taon na ligtas kasama ang iyong pamilya. Oplan, iwas paputok, ligtas Christmas para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin ang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Sinimulan na ngayong araw ang Oplan Iwas Paputok upang maabot ang zero casualty sa pagdiriwang sa bagong taon. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Higit 5 dekada ng tradisyon ng pamilya Apilado ang pagpapaputok tuwing bagong taon. Marami kasi umano itong hatid na swerte sa kanila. Naipundar nila sa mga nagdaang taon ang kanilang bahay at sari-sari store. Makuamod di pamasunga dito sa paman nga tawonan, tigas lang ay o dati tigas na swerte nga dumtang kan mas tanong dapat di mabuy-buya rin ang tao nga di ko tanda kami magaling dito di lugar nga kasla kuamod. Ang kumputi baga nga ko. Pag makita din kita ubing ko naman lang di tutubo kada napintas mo na ko dito iba. Mukhang nga firework. Pero ngayon, pass muna sila dito. Gat-gatangan. At
Magas kami Yan, Bukawi, Bulacan. Presyo nga, surrounding nga 600 to 700, 18 shots. Kaya nagbalimot ka nga 1,900 to 2,000 presyo di Jari. So matatang tawon, mamikutan kami nga pwede fireworks na ginawa. Bukod dito, nais din ng pamilya Apilado ang ligtas na pagdiriwang ng bagong taon. Bagamat bumaba ang mga kaso ng firework-related injuries, maigting pa rin ang kampanya ng mga otoridad sa iwas paputok. This figure shows that from 2017 to 2021, hindi naman ho talaga ganun kadami ang fireworks-related injuries sa Cordillera. We had a total of 66, the highest being in 2019 pre-pandemic with 22 cases. At kita nyo, nung mag-pandemya tayo, medyo bumaba. 4 nung 2020, 9 nung 2021. Subalit, gusto natin sa 2022, 0. Mula 2017 hanggang 2021, nakapagtala ng 66 na kaso ng firework-related injuries sa Cordillera. 64 dito ay naputukan, isa naman ang nakalunok ng paputok, habang isa ang tinamaan ng ligaw na bala. Wheaties, Piccolo at Boga ang mga numero unong dahilan ng mga ito. At maaari, we can have, kahit hindi naman maiwasan, we can just join yung mga organized fire cracker display. Wherein ito yung meron mga areas na identified at being handled by trained personnel na mag-handle sa mga firecracker display. Sa ngayon, nakaalerto na ang mga ospital sa rehiyon para sa mga biktima ng paputok. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. 6 na araw na lang, Pasko na. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.